Hello, we are going to discuss today your lesson in Entrep, which is bookkeeping. This will be your lesson 1 for bookkeeping. So we're going to discuss first the perform bookkeeping task which is journalizing. So ito muna yung gagawin natin, journalizing muna before we go to the other parts. So before we start our lesson, we have to review first how are you going to compute for the gross profit, and we have to learn these terms. We'll just review these terms. Gross sales, ito yung mga kabuuang sales mo, lahat ng mga nabenta mo. It could either be pautang or in cash. That is gross sales. At wala pa dyan yung mga discount. And then when you remove the discounts, sales discounts, that would be your net sales. And then we also have here the net sales, as I have said. The net sales is when you are going to remove the discounts and the returns, sales returns and sales discounts from the gross sales. That is your net sales. The cost of sales is simply your puhunan when you are selling. So for example, yung pinenta mo is 100 pesos pero binili mo siya ng 90 pesos. Yung 90 pesos is your puhunan, which we term it as cost of sales. And then we have now the gross profit. The gross profit is simply the net from the, let's say, net sales minus cost of sales. That is your gross profit. Ito yung kita mo pag tinanggal mo muna yung puhunan lang, yung puhunan pa lang. Wala pa yung expenses. Now, when you're going to remove the gross, expenses from your gross profit, you will now have your net profit. Bakit net profit? Kasi nga, ito na yung natitira na kita mo sa lahat ng sales mo. So, that is our review. Kasi our topic last time was computation of gross profit. Next, before we start, let me give you a scenario para makita natin yung essence ng ating lesson for today. Now, let us assume that one owns a poultry and it is now operational. So he hired a person to oversee the poultry, and the same person takes good care of the layers and harvests the eggs every day. So nagbebenta sila ng itlog, but at the end of the month, ang ginagawa lang ni Juan ay bibilangin niya kung magkano yung cash doon sa cash register niya, and yun yung kino-compute niya or kino-consider niya as sales. Sa tingin niyo, tama ba yun? Paano kaya niya mai-record or let's say, ma-record at ma-keep track yung kanilang everyday na mga transaction. So, para matuto tayo kung paano gawin yung mga recording, let us learn the terms first. So, what is bookkeeping? So, this one is the process of recording business transactions in a systematic and chronological manner. Chronological, ibig sabihin nun, magkasunod-sunod yung mga dates. Like, for example, we start from January 1 and then January 2, mga ganyan. Hindi pwedeng nag-record ka ng January 2 and then babalik may December 31. Hindi pwede yun. Ang chronological ay yung pagkasunod-sunod. Kapag sinabi natin na bookkeeping, hindi libro na literal na libro na yung binubuklat ninyo ang kinikip natin dito, ang tinatago natin. Bookkeeping would mean keeping the books, the business books or the financial books of a business. So, kapag ang ginagawa mo ay bookkeeping, ikaw ay isang bookkeeper, hindi librarian. Ang bookkeeper at ang librarian ay magkaiba. Ang librarian, siya yung nasa library. Ang bookkeeper naman, siya yung nandun sa business, siya yung nagme-maintain ng records at nag-a-update ng mga financial transactions ng business. At ito ay tinatago niya, and then ito yung ibibigay niya sa accountant at the end of the period. Kapag sinabi natin at the end of the period, yun ay it's either monthly, quarterly, every 6 months, or every year. So, yun yung bookkeeper natin, ang ginagawa niya. Kaya kapag sinabing ang trabaho niya ay bookkeeper, ang ibig sabihin doon, siya yung nagre-record ng lahat ng transaction ng isang business. At paano niya nire-record? May mga libro siyang ginagamit, may mga books siyang pinaglalagyan. So, parang ito, book ng cash, book ng sales, book ng mga utang nila sa'yo, utang mo sa mga supplier mo. Magkakaiba yun. Yun yung tinatago or mini-maintain ng isang bookkeeper. So, ano yung mga books na yun?
meron tayong dalawa, journals at saka ledgers. Anong pinagkaiba ng dalawang yon? Ang journal ay tinatawag natin na book of the original entry. Original kasi dito yung pinaka-first na entry natin. Dito natin nilalagay yung pinaka-first na recording ng isang transaction. For example, may nabenta ka. Doon sa journal mo, i-record pinaka-first muna ang sales na yon. And then it will be transferred to the ledger. That is why the ledger is called the book of the final entry. Ano ba yung pagkakaiba nun? Sa journal kasi, dun sa journal, ang ating journal ay general, lahat ng transactions yun. Sa ledger, tig-isa-isa na. Isang transaction, isang ledger siya, isang recording. Like for example, cash lang dito. And then, sales lang siya dun sa ledger. Pero kapag sa journal, lahat-lahat na ng transaction yun. Sa ledger, dun mo siya isa-separate lahat-lahat. Now, before we learn how to record all these things, we have to understand first the 5 major accounts of accounting. So, ito dinidiscuss din siya sa accounting. Meron din siya sa accounting subjects. So, unahin natin yung assets. Ang assets, ito ay lahat-lahat ng mga, so meron tayong 5 assets, liabilities, capital or owner's equity, income, and expense. So, unahin natin yung assets. Ang assets, ibig sabihin nun, kung ano ang meron ka. Parang kayo din lang, di ba? Minsan iniisip niyo, ano yung asset mo? Yung kagandahan mo, ganyan. Yung minsan yung magandang ugali. At may dalawang klase ng assets. Meron tayong tangible or intangible. Yung tangible assets, ito yung nakikita mo, physical ito. Nahahawakan mo, you can use your 5 senses. Sometimes you can taste if you want to. Pero huwag niyong gawin yun sa ibang asset. Huwag nyo sabihin, tikman mo yung asset ko, bawal yun, ha? Iba yun, kapag yung niluluto mo, pwede, asset mo yun. Intangible, ito yung mga talents, yung mga hindi mo nakikita. Hindi nahahawakan, pero alam mong nandun yung asset na yun. For example, sa isang tao, pag-uugali, hindi mo naman nakikita yun, di ba? Ay, hindi mo nahahawakan yun, di ba? Na nararamdaman mo lang yung ugali niya na maganda o masama, ganon. Pero sa business, ang intangible assets, ito yung mga copyrights, franchise, patents, yun yung mga yun. Kasi wala silang physical na features. Hindi mo sila nahahawakan. Of course, may papel, pero wala kang makikita na itsura niya na forma na physical. Yun. So, yun yung types of assets natin. And we also have the classification. Yung classification, paano natin siya i-classify? Current or non-current. Hindi kuryente ito. Pag sinabing current assets, ito yung mga assets mo na pwedeng nauubos siya within 1 year. Nauubos or nagagamit within 1 year. Like for example, yung cash. Kasi yung cash natin, mostly hindi yan tumitigil ng 1 year sa kamay mo, di ba? Pagkakuha mo, nawawala agad. Kaya tinatawag ang cash din na most liquid asset kasi ito yung asset natin na biglang nawawala. Yung non-current naman, ang buhay ng mga non-current na ito o yung tagal nila sa isang tao o sa isang business, it will be more than 1 year. So, ano ba yung mga examples ng mga yun? May mga nalagay ako dito. Gaya ng sabi ko, current assets, like ito yung cash, yung pera natin, pwedeng cheque, pwedeng ng cash sa bangko o yung cash na hawak mo. And then, we have also accounts receivable. Ano ba itong accounts receivable na ito? Pag sinabi nating account, utang. But we have the term here, receivable. Ibig sabihin ng receivable, ikaw yung tatanggap kasi we have the word there, receive. Ikaw yung kukuha, kaya utang nila sa'yo. And ang rule kasi sa business, dapat ang utang sa'yo, babayaran yan in less than a year. Hindi dapat tumatagal. Now, merchandise inventory, ito naman yung binibenta mo sa store mo. Ito yung mga stocks sa store. Tapos, meron tayong prepaid expenses. Oo nga pala kasi hindi ko sinali yung supplies dito. Supplies is also a current asset. So, anong difference ng supplies at saka merchandise inventory? Kapag supplies ang pinag-uusapan, ito yung ginagamit ng store o kaya ng business. Like yung mga papel, yung mga gamit doon. Yung mga resibo, yung mga ink, mga ganyan. Mga bond papers, mga ballpen, yun yung supplies. Pero kapag sinabi natin na merchandise inventory or inventory lang, ito yung mga binibenta mo.
Prepaid expenses, ito naman ay expense na binayaran mo na in advance pero hindi mo pa nagagamit. Kaya nga prepaid, kaya parang prepaid load, di ba? Yung load mo, kapag ka nag-load ka ng 50 pesos, hindi naman naubos agad yun, di ba? Hindi mo pa mako-consider na expense yun kasi gagamitin mo pa siya ng 3 days, 5 days, ganun. So within that time, prepaid expense pa lang siya. So after nung 5th day na na-expire na yung load mo, saka mo na siya pwedeng sabihin na load expense. Pero hanggang hindi mo pa nagagamit yun, prepaid expense pa rin yun. Ano yung mga example ng prepaid expenses? So we have for example yung load na sinabi ko, yung rent na binayaran mo in advance, you can call that as a prepaid rent. And then we can also have prepaid insurance kasi kapag magbabayad ka ng insurance for this year, hindi naman ibig sabihin nun na January, nagbayad ka, ubos na, tapos na. Hindi pa. Hanggang sa December pa yan. Kapag pagdating ng December, end ng December, saka mo siya madideclare na expense mo siya. Kaya matatanggal na siya sa current assets. Yan is for our current assets. Examples lang yun. Marami namang current assets. Depende kung ano yung klase ng business mo. Yung present ko lang is the common lang yung mga yun. Now, we also have the non-current assets. Ito, gaya ng sabi ko, non-current assets, ito yung mga asset na tumatagal ng 1 year. For example, we have the land. And sa lahat ng assets, land lang ang hindi nagdi-depreciate o kaya hindi nababawasan ang kanyang value. Siya yung tumataas yung value niya every year. But as for the rest, buildings, equipment, and machineries, yan yung bumababa yung value nila as the years go by because of wear and tear. So every year, or every month din, pwedeng monthly or yearly, nagbabawas tayo dito sa mga non-current assets natin na ito ng accumulated depreciation. Anong ibig sabihin ng accumulated depreciation? Accumulated means naipon siya. Ang depreciation is yun yung pagbabawas ng value niya as you use it or as the years go by. So, yun yung accumulated depreciation. Binabawas natin. For example, bumili ka ng, sabihin natin, sa equipment, computer. Yung computer mong yan, kung binili mo siya today ng 20,000, wag mong asahan na after 1 week of using that computer, mabibenta mo pa siya ng 20,000. Hindi, kasi nagamit mo na siya. So, yung value, yung nabawas na value niya, kasi sa ginamit mo siya, yun yung tinatawag na depreciation. At kapag as the days go by, as the months go by, naiipon yung depreciation niya, kaya yun yung accumulated depreciation. And then, isingit ko na rin dito, sa bawat buwan na nababawasan yung value niya, yung value na nababawas naman doon, is called the depreciation expense. So, ang accumulated depreciation at depreciation expense magkaiba. Yung accumulated depreciation, yun yung naiipon. Nire-record natin yun at yun ay binabawas natin sa mga non-current assets natin para makuha yung net value. Pero yung depreciation expense, yun naman yung regular na nababawas sa presyo nung ating asset. We'll go further into that kapag nasa expense na tayo. So next, yan yung ating mga non-current assets. And then we have the liabilities. Ang liabilities, ito lang naman ay tinatawag natin na mga pagkakautang. Pag sinabing liabilities, yan ay utang, obligasyon. So, liabilities can be classified into current and non-current. Then, parang sa assets din siya. Kapag sinabing current, ito ay utang mo. So, liabilities, ito yung utang mo. So, current liabilities, ito yung mga utang mo sa mga supplier mo na kailangan mong bayaran within 1 year. Ang non-current, ito yung pwede mo siyang bayaran. Yung usapan ninyo ay babayaran mo for more than 1 year. So, we have the examples here also. Kapag current liabilities, ang mga example nito, example lang ito. Accounts payable. Accounts payable is your utang. Kaya nga sabi ko, basta may word na account, so, kapag sinabi natin na purchase on account o sales on account, utang yung mga yon. Kapag sinabi natin sales on account yun, pinautang mo. Nakabenta ka, pero utang, pautang yun. Pero kapag sinabi mo na purchase on account, ikaw naman yung bumili kasi you purchased. Ikaw yung bumili, tapos inutang mo, hindi mo pa siya binabayaran.
So, itong mga inuutang mo ito, ang tawag natin sa kanila, accounts payable. Usually kasi sa business, hindi tayo nagpo-purchase in cash lagi-lagi. Meron tayong may mga suki-suki tayo na tinatawag. At kapag kumukuha tayo ng goods sa kanila, ang ginagawa natin ay inuutang natin. So, eto ay sabihin natin, bayaran lang kita after 1 month, ganyan. So, okay sa kanila yun. So, ang tawag natin doon, accounts payable. Sa salaries payable naman, salary. Ito yung pasahod mo na hindi mo pa siya binabayaran sa mga tauhan mo. And then, kapag binayaran mo na, makaklassify siya as your expense. And then, taxes payable. Yung mga ito, kapag salaries payable, kapag once na-incur natin yun, kahit na hindi mo binayaran, we still consider it as your expense. Hindi natin i-consider lang na expense kapag binayaran mo. Mali yun. Expense mo yun, pero hindi mo pa siya binayaran. Kaya i-record pa rin natin na salaries payable siya. Payable pala. Taxes payable, ito yung mga babayaran natin sa BIR. Kasi ang mga taxes natin, like for example, ang tax natin ng 2021, babayaran natin sa 2022. From January hanggang April 15, 2022. So, hanggat hindi pa tayo nakakabayad ng ating taxes, kinoconsider pa rin natin siya na utang, kaya that is taxes payable. Rent payable, ito na yung may naipon na yung rent mo, hindi mo pa binabayaran, kaya rent payable, may utang kang rent. Utilities payable, ito naman kapag sinasabi natin yan na utilities, ito ay mga expenses natin sa tubig, kuryente, at saka communications. Pwede din ganun. Tatlo sila. Pero minsan, pinaghiwa-hiwalay yung tatlo. Pwede rin iba yung water payable, pwedeng iba yung communications payable, at iba din yung electricity payable. Depende kasi yan kung ano yung gusto nyo i-establish sa business niyo. Pero kung gusto nyo pag-isahin yan, yung tatlong yun, you can merge them as utilities lahat. Unearned income. Ano yung unearned? From our English na unearned, di ba? Meron tayo prefix na un. Ang ibig sabihin ng un sa English, di ba, is not. So, when we have here unearned, ibig sabihin not earned income. Paano nagkaganyan yan? We incur unearned income when we receive advance payments for our services or for our goods, but we haven't delivered it yet. So, for example, ang ginagawa mo ay nagbe-bake ka. Ngayon, nagustuhan ng isang customer yung cake mo. Umorder sila sa'yo ng 5 cake. And then, binayaran nila agad-agad. Pero hindi mo pa na-deliver yung cake, diba? Hanggat hindi mo pa na-deliver yung cake, you cannot still recognize that as your income kasi hindi mo pa nagagawa yung part mo. We only recognize income if we already did our part, we gave our service, and kapag yun na, natapos na natin yung servisyo natin. Pero kapag hindi pa natin naibibigay yung part natin na service natin, pero binayaran ka na, we classify that as unearned income. We do not say that that is still your income. Utang mo pa rin yun kasi kailangan mong i-deliver yung gagawin mo. So, yun yung ating liabilities. Kailangan intindihin muna natin lahat ito, ha? Kasi may bearing ito sa ating debits and credits. Now, so that is your current liabilities. Meron din tayong non-current liabilities. Yung mga non-current liabilities, ito ay yung mga utang natin na tumatagal siya ng more than 1 year. So, loan payable. Yung loan payable, ito yung mga pagkakautang natin na malalaki, yung mga like for example sa bangko. Umutang ka sa bangko ng malaki-laki tapos babayaran mo siya in 3 years. Mga ganyan. Pero kapag ang usapan sa bangko is monthly ka magbabayad, ang recording nun, kung ano lang yung babayaran mo within this year, yun lang yung magiging current liability mo. The rest, yung babayaran mo next year and sa susunod, would be your non-current liability. So, mortgage naman is ito yung mangungutang ka, pero ang collateral mo is yung papel ng real estate o yung bahay at lupa, mga ganyan, mga properties na lupa or bahay, ganun. O kaya,
Kung meron pang ibang liabilities o pagkakautang na babayaran natin for more than 1 year, we consider that as non-current liabilities. Okay? We have the capital or owner's equity. Capital, parehas lang naman yan kapag sinabi nating owner's equity. Kapag corporation, ito yung tinatawag natin na stockholders equity. Kasi yun yung ang isang company pagmamay-ari yun ng stockholders. But since we're talking about sole proprietorship, the capital or owner's equity is one and the same. Ito yung natitira na lang or net value, tinatawag din natin na net value ito. Kapag sa SALN, itong tinatawag natin na net value kasi meron tayo, yung ibig sabihin ng SALN is statement of assets, liabilities, and net worth. Yung net worth na yun is the net value, that is the capital. Kung ano yung pinaka pagmamay-ari ng isang tao, ito net value. Bakit ganun? Kasi ang mga assets natin, we acquire it or nakukuha natin in two ways yan. It's either personal na pera mo o kaya inutang mo. Or basta ganun. Pwedeng binigay nila sa'yo, pero pwede rin na sarili mong pera o kaya yun ay galing sa utang. Ang equity na tinatawag natin or net value, lahat ng assets mo, tanggalin mo lahat ng utang mo, yun yung net value mo. So for example, meron kang bahay at lupa na 1 million, pero meron kang utang na 600,000. Kaya, ang ibig sabihin nun, may assets ka nga na 1 million, but you have a liabilities of 600,000. Ibig sabihin nun, your equity is 400,000. Yung totoong kayamanan mo is 400,000. Yun yung capital or owner's equity. Next, we have the expenses. Expenses, alam nyo naman na yun, yung mga pinagkakagastusan natin. Ang mga expenses natin sa isang business could be purchases. The cost, purchases is ito yung mga binibili natin para ibenta ulit natin. Yung worth ng mga yun. Yung mga nabibili natin. Now, cost of sales or cost of goods sold is the same. Ano bang difference ito sa purchases? Ang cost of sales kasi or cost of goods sold, kasali na dito yung mga expenses na you incurred while buying those goods. For example, pumunta ka ng Rising Sun, nag-purchase ka doon ng worth 10,000. Pero hindi naman 10,000 lang ang value nun kasi you have to consider also the expense of bringing that goods from Rising Sun to your store. And then that is what we call the freight in. Yun. Yung pamasahe nun. Lahat ng mga expenses mo associated with the selling your goods is what we call the cost of goods sold. Now, we also have here the salaries expense. Ito yung sahod. The supplies. Ito yung mga supplies expense is, ito yung gaya ng sinabi ko, yung mga nagamit nyo na ng mga bond papers, mga ganyan. Ballpen. Utilities expense, again, this is sa gastos sa ilaw, kuryente, tubig. Delivery expense kapag magdi-deliver ka. Kapag may mga expenses ka na hindi, ito namang miscellaneous na ito, kapag may expenses ka na hindi mo ma-classify, hindi mo alam kung saan ilalagay yan o hindi talaga siya pwedeng maibilang dyan sa mga existing na expenses. You classify it as miscellaneous, yung mga kung ano-ano lang yan. Well, ang mga different accounts ay depende yan sa isang business. That is why accounting is an art because you have the freedom to do or you have the freedom to create your own accounts. Yung tinatawag nating accounts is yun yung mga gagamitin natin na yung parang mga ganito, purchases, yung mga accounts natin na gagamitin natin. So, yun yung mga yun. Kailangan natin intindihin muna yung mga yan. Okay. Parang may nakalimutan ako. May income pa sana. Income is lahat yun yung mga kita mo. It could be basta yung kita yun. Kita from sales or income or rent. O kapag nagpaparent kayo, di rent income. Kapag ikaw ay nagpapautang at may interest income, mga ganyan din lang siya. Now, we have the rules of debits and credits. When do we debit and when do we credit?
So we have here the 5 accounts here, the assets, liabilities, capital, income, and expense. May rules tayo. Kapag ka yung account na yon, ano yung mga account na yon? Kapag, for example, sa assets. Assets is cash, mga ganyan, buildings. Kapag yung transaction na yon ay mag-i-increase yung asset natin, i-debit natin. Debit. Ilagay natin sa debit side yung asset na yon. Pero kapag babawasan natin, i-credit natin. Ganun din sa liabilities naman, kapag dadagdagan natin yung liabilities, baliktad naman siya. Sa credit naman siya. Kapag babawasan natin, i-debit natin yung liability na yon. Kapag ka sa capital, pag magdadagdag ka, ika-credit mo. Pag magbabawas ka, debit siya. Kapag ka sa income naman, pag mag-increase ang income, i-credit mo. Kapag ka bababa yung income mo, mag-debit ka. Sa mga expenses, parehas lang siya sa asset. Kapag ka magdadagdag ka ng expense, lagay mo siya sa debit. Kapag magbabawas ka, sa credit siya. Ito yung ating rules of debit and credit. Sinimplify ko lang. I know that you have been reading in your module the value parted with and value you received. But I find it simpler to think of it as if we increase or if we decrease. Are we going to, tatanungin mo lang sarili mo, madadagdagan ba ito, yung account na ito, o mababawasan? And then, you just have to think about the rules of debits and credits na i-discuss ko din lang. So, ito din yung mga iba, like for sa current assets, ito yung mga current assets, cash on hand, cash in bank, accounts receivable, mga ganyan. Now, itong allowance for doubtful accounts, ano ba ito? Bakit siya baliktad? Of all, decrease and then increase doon. Kasi ang allowance for doubtful accounts, we also call this as allowance for bad debts. Bad. Masamang utang. Doubtful. Pag sinabi natin doubtful, di ba parang, ano bang Tagalog ng doubtful? Very questionable siya. Questionable na utang. Bakit questionable? Kasi hindi mo alam kung mababayaran pa o hindi. So, parang ito. For example, nagpautang ka sa classmate mo o kaya sa friend mo. Ilang taon na yung lumipas, mukhang nakalimutan na niya. So, that is considered as a doubtful account. O kaya bad debt. Yung debt is D-E-B-T. And that is silent B. So, parang debt siya. Hindi mo siya sabihin na debt. Wrong yun. Silent B siya. So, allowance for doubtful accounts, paano ba natin kinocompute ito? Depende ito sa policy ng business mo. Kung gusto mo na sabihin natin na 10% siguro ang hindi mababayaran sa mga pautang mo, so you're going to recognize allowance for doubtful accounts na 10% ng the whole na napautang mo. Pero kung sure ka na lahat ng napautang mo ay babayaran sa'yo, then that is, maybe you will no longer recognize allowance for doubtful accounts. Yun, kapag magjowa kayo, tapos pinautang mo yung jowa mo, nag-break kayo, hindi ko alam kung babayaran pa niya o hindi yan. Kasi kapag hindi na binayaran, masamang pautang. O, di ba? Pero nagbabayad ba talaga kayo pag nag-uutang kayo sa jowa niyo? Yun ang tanong. Now, prepayments, that is still the prepaid expenses. And then the inventories, gaya ng sinabi ko kanina, is yung mga nabibili natin na ibibenta din natin. So, ito yung ating matrix din. Pwede nating gawing guide ito. Sa current assets yan. And then sa non-current assets, we have here also, if you're going to notice, the accumulated depreciation, siya lang yung naiiba. Kasi gaya ng sabi ko, kapag sa accumulated depreciation, pabaliktad naman siya. Siya yung binabawas natin sa value ng mga ating current assets. Okay, kaya kapag mag-i-increase tayo, i-credit natin. Kapag nagbabawas, i-debit natin siya. Sa liabilities, so lahat ng liabilities, kapag babawasan mo, sa debit side siya i-record. Kapag dadagdagan mo lahat ng liabilities mo, sa credit side mo siya i-record. Next, we have here the non-current liabilities. Again, as a rule of liabilities, kapag magdadagdag ka, sa credit side ka magre-record.
At kapag ka magbabawas ka, ay sa debit side naman siya magre-record. Owner's capital. Kapag magdadagdag ka ng puhunan, that is credit. Kapag babawasan mo yung puhunan, debit. Ano ba ang nagbabawas sa puhunan? Itong tinatawag natin na drawing. Mostly, we use drawings because, gaya sabi ng instructor ko noon, we can also use the term withdrawals, but it is quite better to use drawings because if you are matured enough, yung mga may alam na kung ano ibig sabihin, iba bang ibig sabihin ng word na withdrawal, kasi may iba pang ibig sabihin nun, mas malinis pakinggan yung drawing kasi yung mga ibang natatawa kung bakit hindi pwede yung withdrawal o parang medyo kakaibang pakinggan, alam nila kung ano ibig sabihin nun. Yung mga hindi natawa, congratulations, mga inosente pa kayo. So, eto, ang drawing natin ay binabawasan ang kapital. Bakit binabawasan ang kapital? For example, you invested 100,000 in your business, and then at the end of the month, sabi mo, ay, kailangan ko ng personal na, kailangan ko magbawas ng pera dito sa ano para personal kong gagamitin. Kumuha ka ng pera sa business, ibig sabihin nun, nabawasan yung kapital mo doon sa negosyo mo. Kaya, magbabawas din tayo doon. Ayun. That is for capital. And then we have the revenue or income. Pag sinabing revenue, it is income or profit. That is the same. Revenue, income, or profit, that is all the same. So we have the different names or the different terms. We have the sales, service income, professional income, interest income, or maybe other income. Now, pag titignan mo ito, lahat ng income, kapag i-increase mo, ilalagay mo siya sa credit. Pag magbabawas ka ng income, sa debit. Pero meron tayong ibang terms dito. Sales returns and allowances, and we have sales discounts. Ito ay tinatawag natin na contra revenue account. Dun kanina sa sa assets, yung nagbabawas ng asset, contra asset account yun. Ito naman, contra income or contra revenue accounts. Itong mga sales returns and allowances at saka sales discounts. Bakit contra? Simple lang yan. Kinokontra kasi nila, binabawasan nila. Like for example, ang sales returns and allowances, kapag ka nakabenta ka, ibinalik nila, alang i-record mong sales yun, di ba? Pero kasi, bakit natin i-record ulit ito? Ba't hindi na lang automatic? Okay, sales returns, these are when you sold something else, pero ibinalik nila kasi siguro damaged or ayaw na pala nila. So, sabihin natin, ngayong araw, nakabenta ka. Ni-record mo yung benta mo ngayon. And then, kinabukasan, binalik. So, i-record mo ulit na binalik pala siya. So, mag-decrease yung sales mo. O binawasan ng sales return, yung sales mo, kaya contra sales siya or contra income account. Ang sales allowances naman, gaya ng sinabi ko sa inyo noon, sales allowances is kapag ikaw ay nakabenta and then yung nabenta mo is okay pa naman siya pero may konting gasgas lang and then nagreklamo si customer, sabi ni customer, may gasgas naman tong binenta mo sa akin. Bawasan mo yung presyo. Hindi ko na ibabalik, pero bawasan mo yung presyo kasi, gasgas na siya. So, for example, sabihin natin na imbes na 5,000 yung babayaran mo, yung benta mo, kasi nga gasgas nga daw, may konting gasgas pero okay pa naman siya. Binawasan yun ng 500. Yung 500, yun yung sales allowance. At yung sales allowance na 500, pinapababa na yung sales mo. Kaya, it is a contra revenue account. And kapag ito ay dadagdagan natin, i-record kasi natin to as one account, yung sales returns and sales allowances. Pag dadagdagan natin, mag-i-increase siya kapag babawasan natin. I-credit natin, Kapag magdadagdag tayo, i-debit natin. Kapag babawasan natin, i-credit natin. The same is with the sales discount. Ano naman ang sales discount? Ito yung nakikita natin na kapag ikaw ay bumili ngayon, imbes na 100 pesos, kasi discounted price siya, minus 10%, magiging 90. So, yung 10 pesos na yun,
yun ay sales discount o di binabaan na day sales mo. So, yun, bumaba yung sales mo, kaya isa siyang contra revenue account. And if we're going to record our sales discounts when we increase or when we add sales discounts in our records, we debit it. And kapag babawasan natin yung na-record natin na sales discount, we credit it. And for the rest of the income, we credit to increase our records on income, and we decrease and when we decrease, we debit it. Professional income, ito ay yung parang mga terms natin sa income ng mga doctors, lawyers, talent fees sa mga artista, mga ganyan. Service income is kapag yung ginagawa mo is serbisyo, like for example, shop, sa isang repair shop. Yung pagre-repair mo, kasi serbisyo yun, so that is a service income. Interest income, gaya ng sabi ko kanina, kapag ikaw nagpapautang, may interest yung pera na pinautang mo. And of course, the other income na kung anong pwede mong i-term. Bahala ka na kung anong klaseng income ang gusto mo. Depende yan sa negosyo mo. But you cannot say na interest income pero ang ginawa mo, serbisyo, ano? Meron pa rin namang rules na hindi basta-basta. Kung ano yung business mo, yun ang term mo naman dun sa income mo. So that is for the income. And as to the expenses, kapag tayo nagre-record ng expense natin, kapag nag-i-increase yung expense natin, dagdagan natin yung expense natin, dinidebit natin. Kapag magbabawas tayo, ay credit natin. Ano ba ang nagpapabawas sa mga expense natin? Hindi ko na nalagay dito. Ang mga contra expense account naman, ay ito yung mga purchase returns and purchase discount. Kanina, yung kwento natin is ikaw yung tindera. Ngayon, ikaw naman, sa mga purchase discount and purchase returns na yun and allowances, ikaw naman yung bumibili. So, that is the other side of the story. Kapag ikaw nag-purchase at ibinalik mo, that is purchase return. Kapag ikaw nag-purchase at nag-agree ka na bawasan na lang yung presyo, yung bawas ng presyo is your purchase allowance. And then, purchase discount, yung discount mo nung bumili ka. Now, itong depreciation expense. Itong depreciation expense, ito, yung gaya ng sinabi ko kanina, yung regular na pag-recognize natin sa pagbaba ng value ng isang bagay. Kasi parang hinati-hati lang natin yung value ng isang property na binili natin. Like for example, sa cellphone, mostly daw 5 years ang life yan. So kapag sa 5 years na yun, monthly, we divide the value into 5 years, and then yun yung yearly depreciation expense. Kapag hinati mo pa yun sa monthly, divided by 12, yun yung monthly na depreciation expense. So, ito yung mga pangalan ng expenses natin. Now, let's have an example from your doon sa ating module. Sandali, naratabunan. Okay. We have here the example. So, sa June 1, yung transaction ni Mr. A, nag-invest siya ng 200,000 cash in his newly opened Alpha Laundry System business. So, yung pangalan ng Alpha, ng kanyang business ay Alpha Laundry System. Ang gagawin natin dito, mag-journalize tayo. Paano ba tayo mag-journalize? Para makapag-journalize tayo, isipin muna natin sa transaction na ito kung ano ba ang involved dito. We have 200,000 cash. That is one account. And then, at least sa isang transaction, may dalawang accounts na affected doon. At least dalawa. Minimum ang dalawa. Kapag isa, hindi pwede yun. Now, we have 200,000 cash at meron tayong term dito na investment or invested. So, kapag sinabing invested, ibig sabihin nun, that is a capital. Paano ba natin siya i-record? Ito yung general journal natin. I-record natin sa general journal. Lalagyan natin yung general journal and then page. Pwede natin lagyan na page 1 kasi may gamit yan. Yung numbers dito na 1, 2, 3, 4, 5 onwards, ito ay ang itsura nito parang isang buong bond paper sana. Pero for the purpose of illustration, ganito yung gagawin natin. Paano natin i-fill up yan? Now, dun sa date,
Bakit dalawang column yan? We have here the date, particulars. PR would mean posting reference. We have the debit and the credit. Yung date, ilalagay natin dito yung kung kailan yung transaction ito. June 1, 2018. However, how are we going to record all of these things? Ang gagawin natin sa date, may konti, isulat natin ng maliit na figure sa baba lang ng date, yung year. And then, baba ng year is the month. And dito, sa tabi niya, dito na part, is yung day. We make sure na 2 digits yung nilalagay natin. Kaya kapag June 1, we place 01. Why do we do that? Para to avoid insertion. Ano yung insertion? Ang pera kasi, pag pinag-uusapan natin ang pera, strict tayo dapat sa pera. So, yung 01, parang hindi nila pwedeng gawing June 10. Ganyan. So, gawin natin na June 01. Ano naman lalagay natin? Ito yung date natin. Ito naman, yung mga numbers dito, it's simply the numbering of yung ano natin, per row yan. Ganyan. And the next we have here, paano ba natin i-record? Yung unahin natin yung nadi-debit lagi. So, bakit dinebit natin yung cash? Kasi nga sabi, nag-invest si Mr. A ng 200,000. So, isipin natin lagi that the business owner and the business are two legal entities separate and distinct from each other. Ibig sabihin nun, si Mr. A ay ibang tao sa kanyang business. So, ang pinag-uusapan natin ngayon ay si Alpha Laundry System. Hindi si Mr. A. Si Alpha Laundry System ay nakatanggap siya ng cash. So, ibig sabihin nun, nag-increase ang kanyang cash, kaya lalagay natin dito ang cash, i-debit natin. At kapag tayo nag-debit, kapag first, lahat ng debit, sila yung nandito sa gilid. Isusulat natin kapag may 2, 3, 4 na debits, naka-align silang lahat dyan. So, lalagay natin yung cash, and then lagay natin sa 200,000 under debit, kasi nadagdagan yung cash ni Alpha Laundry System ng 200,000. Anong lalagay natin dito sa PR o posting reference? Wala muna, kasi ito, lalagyan na lang natin yan kapag tayo ay magle-ledger. I will just discuss that on the next video. Next, after that, kasi ang isang business transaction to be classified as a business transaction, we have to consider different things. Tatlo ba yun? I think there's 3. First is, there should be a certain sum amount of money. May money ba na involved? Yes, there is 200,000. And then next is, meron bang proof of transaction? Yes, there is a proof of transaction kahit hindi niya sinabi dito, kahit na hindi niya in-imply na may resibo, meron at meron. O kaya sabihin natin, dineposit niya ito sa bangko. May nga maganyan. Kapag ka nagde-deposit ka, may proof yan ng transaction mo. And next, dapat, para maging business transaction siya, it should have a twofold effect on the accounting system. What is the accounting system here? The two sides of accounting is the debit and credit. So, dapat may dinedebit tayo, may credit tayo lagi. Yun yung mga tatlong ways tatlong requirement para makonsider natin siya na business transaction and at kailangan natin i-record yun. So, ito, para i-record natin, gaya ng sabi ko, meron tayong 200,000 na cash, nadagdagan yung cash ng Alpha Laundry System. At ano pang nadagdagan? 2, yung cash. At para saan yung cash? Capital yun. So, nadagdagan ang kanyang cash at nadagdagan ang kanyang capital. And as to our rules of debits and credits, kapag ka-capital naman ang dadagdagan natin, ika-credit natin siya. So, you can have a copy of that. Nandun din sa module ninyo yung matrix and pwede nung balikan din yung ating slide kanina. So, we have here the cash and the capital. Pag i-record natin yung credit, i-indent natin yung capital o kaya pwede tayong magbilang ng 5 spaces from here. 1, 2, 3, 4, 5. And on the 6th, doon natin lalagay, isusulat yung word na account, yung next account. That is the capital for this transaction. And kasi ang isang journal entry ay may different parts yan. Para makumpleto, kailangang may explanation. I-explain natin kung ano yung ito. Ano ba yung nangyari nung June 1. So, ang general journal ay tinataglay nito ang kwento ng, it's a story of the business transactions, daily business transactions.
Ano pa ba yan? Para saan ba yan? Yung ito. That is the initial investment of Mr. A. So this one, on June 1, these things here, the debit to cash of 200,000 and the credit to capital of 200,000 is to record the initial investment of Mr. A. Yan yung kwento niya sa June 1, 2018. So yan yung kanyang kompleto na journal entry. So that is how we do the journal entry. So kapag maglalagay ka rin ng explanation dito, so di ba kanina sa credit, i-indent mo from the line dito, parehas din kapag ilalagay mo yung explanation, dapat from dito sa credit account, magbilang ka din ng 5 spaces, tsaka mo sisimulan yung explanation mo. So ayun, to record the initial investment of Mr. A. Konti sa English natin, kapag sinabi natin na record, that is the noun. But when we say record, that is the verb, the act of writing it down. Pero kapag sinabi natin na records, yun yung parang album records, yung mga nakasulat-sulat na mga files na yun. So yun yung difference ha, baka yung iba tinatawanan. Oo, may lahi po akong ibaloy, pero ang record is the act of doing it, that is the verb, at ang record is the noun. Yun, napa-English tayo, di ba? Now, on June 2, 2018, Mr. A hired his former classmate Dory D to be the laundry operator of ALS, or Alpha Laundry System, for a fixed monthly salary of 10,000. The operator will be paid every quinzena. Ano ibig sabihin ng every quinzena? Na naririnig niyo siguro sa mga parents niyo, quincenas. Every 15 days. Quinzena came from its Spanish word. Quinzena is a Spanish word actually, which means 15. So, every 15. So, this one, the operator will be paid every 15 days. Should we record this? No, because is this a business transaction? If you're going to analyze, yes, there is a certain some amount of money involved. There is 10,000. There is also a proof na nag-hire siya. Siyempre, may pinirmahan, may proof of transaction. But, ang tanong, yung 10,000 na ito, meron ba siyang effect sa ating may twofold effect ba sa accounting system natin sa debit, credit? Wala pa, kasi wala pang palitan dyan. Usapan lang yan, nababayaran si Mr. A ng 10,000 pero wala pang binibigay. Ganun yun. Kaya walang transaction or walang entry sa June 2, 2018. So that is not a business transaction. Next, June 5, 2018. Alpha Laundry Systems purchased laundry equipment for cash. So nakalagay dito, pinurchase niya, bumili siya ng laundry equipment for cash na 150,000. If the problem is silent na sinabing walang cash doon, we will still assume that that is cash. Pero kapag, paano mo malalaman kung cash o utang? Kapag ka-utang yan, in-specify na on account yan. Pero kapag cash, pwedeng wala yung, pero pwedeng meron yung for cash, o pwedeng na-mention na binili in cash, or pwedeng wala din. Kapag walang minention, automatic, binili yan using cash. Kapag kautang yan, sasabihin yan na binili on account. Again, kapag sinabing on account, utang. Kaya kung gusto mong maging sosyal, punta ka sa store, auntie, can I buy on account? O, di ba? Ibig sabihin nun, mangungutang ka lang naman. Pero para pasosyalin mo naman konti, ano? Lalo na kapag may mga nahiya kang magsabi kasi may mga nakikinig sa yung tambay. Sosyalin mo. Auntie, can I buy on account? O, diba? Kung magbabayad ka ng utang, I'm going to pay my account. Oh, yun. Paano natin i-record ulit? Again, bakit ganyan yan? O, sa June 5, lagay natin ulit. But then, actually, kapag isang bond paper yan, we don't need to write yung month na kapag next transaction na yan. Dapat sa ano na, I will show you later na. Yung day lang. So again, laundry equipment ang ating na-debit dito. Bakit? Isipin mo siya kasi ano yung binili? Equipment, laundry equipment. And what is laundry equipment? Isipin mo siya, asset, liabilities, capital, or income, or expense. Why do we not record it as expense? Ang nire-record lang natin na expense ay yung mga binibili natin na nauubos.
Ano yung mga nauubos, parang mga pagkain, mga ganyan. Yung mga, yung mga binabayaran natin na nako-consume, nauubos siya. Pero kapag yung mga binibili natin ay hindi madaling maubos, ito i-record na muna natin under asset. Kasi nga, hindi na siya nauubos. Like, for example, sa equipment na yun, siguro washing machine ito, hindi naman nauubos yung washing machine, di ba? So, i-record natin, hindi siya as expense. Kasi ang concept nun, yung pera mo, andun pa rin, napalitan lang siya ng equipment. Pero yung cash mo na 150,000, hindi siya nawala. Napalitan lang siya as an equipment. That's why we have to record it as an asset. So dito, dinebit natin ang laundry equipment kasi nadagdagan yung laundry equipment ng Alpha Laundry System ng 150,000. Pero, yung cash mo naman, kasi cash ang ginamit mong bumili, nabawasan siya. Nabawasan yung cash mo ng 150,000, kaya i-credit natin. As to the rules of debits and credits, ulit yung rules natin, pag magdadagdag tayo ng asset, i-debit natin. Kapag babawasan, i-credit natin. Kaya, andun siya. Nakakredit ang cash. Ibig sabihin nun, nabawasan yung cash mo ng 150,000. Etong laundry equipment dahil naka-debit, nadagdagan yung laundry equipment mo kasi asset nga siya. And then yung explanation, ano yung kwento ng ito, ng June 5 na yan? It is to record the purchase of laundry equipment. Bumili ka ng laundry equipment. Bakit kailangan natin ng explanation? Para sa ating general journal, kapag nakikita natin yan, alam natin kung ano bang nangyari, bakit may ganyang entry. Diba? Yan yun. Next transaction we have here, June 6. Alpha Laundry Systems paid cash in advance for 1-year insurance coverage of laundry equipment for the full year amounting to 6,000. Monthly insurance will be recognized for each month and record. Paano ba natin yan gagawin? I-analyze muna natin. Si Alpha Laundry System nagbayad ng cash o may bayad ng cash loan. So, automatic may cash. Ang ginawa sa cash, binayad niya. Ano yun? Nadagdagan ba ang cash? Nabawasan. Of course, nabawasan. So, note natin yan. Lalagay natin sa kapag ka nagbabawas tayo ng cash, cash is an asset. So, if you're going to decrease cash, we credit it. So, sasabihin, saan mo ginamit yung cash? Pinangbayad in advance sa isang insurance. So, titignan naman natin yung insurance natin. That is prepaid insurance. Magkano yung binayaran niya? 6,000. So, that is the money involved. Now, how do we record that? Yung prepaid insurance natin. So, prepaid insurance ang tawag natin dyan. Kasi nga, hindi mo naman gagamitin agad-agad. Hindi mo naman ginamit yung binayaran mo. But it's for 1 year, advance payment mo yan ng isang insurance. Kaya prepaid insurance ang tawag dyan. At ulitin natin ang mga prepaid. Basta prepaid, prepayments ay mga asset yan. So, at ang asset natin, kapag magdadagdag debit, ginamit natin ang cash. Kaya nabawasan ang ating cash. Kaya, i-credit natin siya ng 6,000. And then, we write again the explanation here. Paano ka gagawa ng explanation? Tingnan mo lang naman kung ano yung nandito sa transaction. And then, i-shortcut mo lang ganyan. Gawan mo, i-explain mo lang. Hindi mo naman kailangang kopyahin lahat yan. Ang paggawa ng explanations, hindi standard yan. You can say it in your own words. Pwede mong sabihin na to record, pero ang standard lang dito is to record. Kasi kapag sa journal entries kasi, nire-record kasi natin yan, kaya to record. Kapag nagko-correct naman tayo, to correct, mga ganyan. So, dito, dahil nagre-record pa lang tayo, kaya ang starting natin is to record. That is their standard. And then, yung karugtong niya, bahala ka na kung paano mo i-turn yan. Okay, next. Ito ulit. I-analyze ulit natin Alpha Laundry System bought supplies for laundry amounting 10,000. Ito yung sabi ko. Hindi niya sinabi kung utang o cash. Pero since hindi niya sinabing utang, hindi na specify, at hindi naman niya sinabi na cash, we will just assume that this is cash. Kaya maganda ang accounting because you can simply assume, hindi parang yung kayo kapag nag-assume ka mali. Sa accounting, pag nag-assume ka, tumatama yung sagot mo. Sa supplies naman, dito, supplies, binigyan laundry consumables, detergent powder, sabon, lata, and then fabric softener. And then, nag-inventory sila every month para makikita nila yung mga hindi pa nagamit at yung mga nagagamit, yun lang yung nire-recognize na kanilang expense.
So, unahin muna natin yung, kasi masyadong mahaba yung kwento niya. Ang tignan muna natin kasi wala ka pa naman sa month end. Tsaka mo lang tignan ito sa end of the month. Ito yung gagawin natin ng mga tawag dun, adjusting entries. Pero ang concern muna natin dito is yung pagbili niya ng supplies. Paano natin ulit i-record yan? Again, i-question mo ulit, ano ba yung binili? Saan ba i-classify? Ano yung nadagdagan? Ano yung nabawasan? Ano yung mga accounts na involved? Ano yung accounts na involved? Sinabi na doon, supplies. Meron din tayong silent na sinabi na cash. Hindi sinabi, pero gaya ng sabi ko, i-action natin na cash yan. At since merong tayong supplies, ano yung supplies? Asset, liability, or anong account ba siya? Ang supplies ay nasa asset. Anong nangyari doon? Nabawasan ba? Nadagdagan? Nadagdagan ang ating supplies, kaya i-debit natin ang laundry supplies. Ano pa yung kapartner niya? Meron tayong cash. Yung cash na yun na ginamit sa pambili nun, ano yung kapalit? Ganun. Parang, pag may kinuha ka, ano yung kapalit? Kung may binigay ka, ano yung kapalit? Laging ganun ang tanungin mo sa isang transaction. Ano yung nawala? Ano yung nakapalit? Ano yung nakuha mo? Ano yung kapalit? Yung pag-ibig mo sa kanya, ano ang kapalit? Hindi ko alam, pero sa accounting muna tayo dito. Okay. Since kumuha ka ng laundry supplies, nadagdagan yung laundry supplies, kaya dinedit. Ang cash naman, nabawasan, kaya credit. Pero asset kasi silang dalawa. Again may rules tayo. Hindi lahat ng pagdadagdag ay dinidebit. Hindi yun. Kapag nagdadagdag ng, dinidebit lang natin kapag nadadagdagan, ang assets at saka expenses, dalawa lang sila. Kapag binabawasan natin credit, we have the rules of debits and credits na kailangan natin sundan. Okay, nagbayad siya ng cash. Sahod ng o salary of laundry operator. Ano yung involved dito? May cash ulit tayo. Ano yung cash? Anong klaseng account? Asset. Anong nangyari sa cash mo? Nabawasan, nadagdagan? Nabawasan ng 4,750. Ano ang kapalit nito? Bakit? Para saan ba ito? Yun ay salary. Kaya ano yung salary? Expense siya. Kapag ang expense natin nadadagdagan, saan siya? Debit or credit? Debit, kasi yun yung nasa rules natin. So, kapag tayo ay magre-record, ito. Saan natin kinukuha yung mga terms like yung salaries and wages at saka yung mga cash? Meron tayong tinatawag na chart of accounts na kayo din yung gagawa dun. Yan. So, yan yung transactions niya. Next. June 16. Alpha Laundry Systems received 25,000 cash for the laundry services rendered to MZ Hotel. Pag sinabing rendered, services rendered, ito ay ginawa mo. Serbisyo na binigay mo. Rendered. Marami kasing nalilito sa word na rendered minsan. What is rendered? That is, you did it. You did services. You gave. You did it. Rendered. Nagbigay ka. Or gumawa ka. Ganun. So, tignan natin dito sa transaction na ito. Meron tayong 25,000. Ano yung 25,000 na yan? Cash. Anong nangyari sa 25,000 cash na yan? Sabi, natanggap. Received. Sino nakatanggap? Si Alpha Laundry System. So, kapag nakatanggap siya ng 25,000 na cash, ano yan? Asset, liabilities, income, expense. Cash nga siya, diba? Si cash ay asset. Anong nangyari kay cash? Nadagdagan. So, kapag nagdadagdag tayo ng asset, i-debit natin. Anong kapalit? Yun ay, nakatanggap ka ng 25,000 o bakit ka nakatanggap ng 25,000? Kasi may ginawa kang serbisyo. At ibig sabihin nun, may income ka. Ito ay income. Kasi nga, nagbigay ka ng serbisyo kay MZ Hotel. Now, nadagdagan yung income mo. Kapag nagdadagdag tayo ng income, saan natin nilalagay? Debit or credit? You look back in your list sa module natin, kapag tayo nagdadagdag ng income, ito ay credit natin. Yan. Kaya ito yung ating entry. Sa module ninyo, may nakalagay dyan na
um, yung kanilang normal balance. Kapag kasi sinabing normal balance, yung normal balance natin is yung part, yung side kung saan sila nadadagdagan. Like for example sa asset, ang normal balance natin sa asset at saka sa expenses ay debit. Kasi sa debit side tayo, nagdadagdag sa kanila. Ang liabilities, capital at income naman ay ang normal balance nila ay credit. Kasi sa credit naman tayo nagdadagdag. Like for example here, yung cash na dinebit natin, 25,000, nadagdagan kasi na ang cash natin. Yung laundry income natin na credit natin kasi nadagdagan din ang ating income. So, ganun yun. Always ask, ano yung para saan yun? Bakit ka nakakuha ng ganun? O bakit ka nagbigay ng ganun? Para saan yan? Let's always ask that. And then ask, anong account ito? Anong nangyari? Nadagdagan ba? Nabawasan? And then you refer to your rules of debits and credits. So, ganun na lang ng ganun. So, June 17 ulit, Alpha Laundry Systems rendered service to Argon Hotel amounting to 45,000. Argon promised to pay on June 20 of the same year. So, if you're going to look at this, hindi pa siya nagbabayad. I-record na ba natin? Yes, we are going to record kasi we have a rule in accounting na tinatawag nating accrual. Ang accrual is you record income and expense the day that it happened, regardless of when you have received the money or when you have paid the money. So, kapag sa income, kahit na sa June 17 niya ginawa yun, syempre income pa rin niya sa June 17, utang nga lang ni Argon sa kanya. The same is true kapag sa mga expense. Like for example, ngayon, nangutang ka ngayon yung utang mo. I-record mo yung utang mo ngayon na expense mo. For example, yung utang mo is bumili ka ng sardinas. O, edi ulam expense. Ngayong araw yun, utang nga lang, hindi mo pa nababayaran. Pero expense mo ngayong araw yun. Ganun siya. So, kahit na prinamis nila sa June 20 pa siya magbabayad, i-record pa rin natin siya sa June 17. So, anong recording natin? Eto, kasi utang nila sa'yo, wala kang cash na natanggap, ang ilalagay natin, accounts receivable. Kasi ang accounts receivable, again, that is utang nila sa'yo. So, utang nila sa'yo ang accounts receivable, ikaw yung tatanggap kasi na receivable. Again, English, yung suffix na able is you're going to do what is yung etong root word na receive. Ikaw yung makaka-receive ng utang, accounts receivable. Ikaw yung tatanggap ng bayad ng utang. And accounts receivable is an asset. Since this is an asset, kapag dadagdagan natin, i-debit natin. At kapag babawasan natin ay credit, pero ito ang pinag-uusapan natin ay nadagdagan ang utang nila sa iyo. Kaya naka-debit. At nadagdagan naman yung income mo sa araw na yun. Kaya i-credit pa rin natin. Pero ito, ang kwento dito ay gumawa ka ng serbisyo kay Argon Hotel, utang nga lang. Ganun yun. So, yun, itutuloy nyo lang na lang dun sa mga iba. Basta i-classify nyo na lang yung mga, kapag kayo ay nag-check dun sa mga transactions, itanungin nyo lang yung mga sarili niyo. Ano kaya yun ano yung affected doon? Ano yung nangyari? Increase ba or decrease? So, let's just do a recap. The 5 major accounts, we have the 5 major accounts. The asset, liabilities, capital, income, and expense. The rules of debits and credits, when we are going to increase assets and expenses, we record it under debit. And if we are going to decrease naman assets and expense, we credit it. Kapag sa liabilities, capital, and income, if we are going to add, we credit it. If we increase it, and if we are going to decrease it, we debit it. So, every time that you are going to record, you ask first yourself, or you ask sa transaction na yun, pwedeng bilog-bilugan ninyo, underline na ninyo, kung ano yung transaction na yun. Kasi, pwede namang 2, 3 yung affected na accounts.
Hindi laging dalawa lang. Pwedeng dalawa, tatlo, or more. Tinitignan nyo. Tapos isipin nyo, ano yung nabawasan, nadagdagan? Ano yung nangyari? Ano yung kapalit? Ganyan siya. So, how can having a systematic recording help in your business? Sa tingin ninyo, systematic ba yung ating journal entries? Kasi, di ba, everyday siya nagre-record. Kung ano yung bang nangyayari, nire-record niya. So, how do you think, anong tingin ninyo, anong tulong ng magkakaroon ka ng systematic recording sa iyong business? Isipin nyo yun. Maganda ba? So, kung sakaling kayo ay nagne-negosyo o kaya kayo ay sa buhay nyo, gumawa kayo ng journal entries niyo sa araw-araw na transactions ng buhay ninyo. Magagamit niyo ba yun? Saan nyo kayo pwedeng gamitin yun? I-journalize nyo kaya? Pwede naman sa bahay nyo. Journalize nyo yung mga expenses niyo, yung income niyo yung buong bahay, ganyan. And, para i-practice niyo yung ating yung diniscuss ko, you do what I can do, journalizing activities, journalizing business transactions muna. Yun muna yung gawin ninyo. And then I will teach you, I will forward you the next video, which is posting to the journal and posting to the ledgers. So you go to the what I can do, and then do activity 1, journalizing business transactions. And it said there that you're going to use a chart of accounts. As I said, yung chart of accounts is simply yung listahan ng mga account na yan na gagamitin nyo sa activity nyo that would be JC and computer repair services. At nagawa na yung ating mga chart of accounts. Itong mga account numbers na ito, kayo din lang ang mag-a-assign kapag kayo ang gagawa ng chart of accounts sa business niyo. Pero this one gawa na. Ano ba ang gamit ng mga ito? This one is the references. Magagamit natin yan kapag nag-ledger tayo. May mga code yan. Minsan sa mga malalaking companies, may mga ibig sabihin yan. For example, siguro yung first digit is yung pangalan ng department, and then the next digit would be the type of transaction. O kaya parang dito naman, I think the coding here is kapag nag-i-start siya ng 1, yung account number, asset lahat yon. Kasi tignan mo, yung lahat ng assets, 100 to 160, ganun siya. Kapag naman nag-i-start siya sa 2, liabilities siya. Kapag nag-i-start siya sa 3, capital lahat. Kapag income, nag-start siya sa 4. And then lahat ng expense, nag-start ng 5. Sa chart of accounts nila. Kapag kayo gumagawa, lagi-lagi ang pinagsisimulan natin sa asset, sunod ang liabilities, sunod ang capital, and to be followed by revenue, last yung expense. Bakit ganyan? Kasi sabi nila, sa buhay natin, unahin natin, sa mga properties natin, we have itong kabuuang properties. At sa kabuuang properties na ito, meron tayong mga utang. Bakit inuna ang utang bago yung kapital? Kasi as per rule, sa mga properties mo, unang-unang may karapatan sa properties mo ay yung mga pinagkakautangan mo. So kapag ikaw ay may property at may mga pinagkakautangan ka, yung mga pinagkakautangan mo ay may karapatan, unat sa lahat, bago ikaw, doon sa mga properties mo. And then next, yung natitira na lang, that is your capital. And then, sunod yung revenues. And then the expenses. Yung expenses, binabawasan niya yung mga revenues mo. At yung revenues mo, dinadagdagan niya yung capital mo. Ang capital mo naman siya yung natitira kapag ang mga utang mo ay tinanggal mo sa lahat ng mga assets mo. So, yan muna yung ating discussion. Yan muna yung ating bookkeeping. At kapag may tanong kayo, mag-message lang. And then, I will answer you. Please do not unsend messages if hindi ko pa nabasa. So, thank you for listening. And I will be preparing the next video, which is the posting to the ledgers.